Go pee. You don't wanna go pee? Tignan nyo yung ano guys. Umaga na 6 o'clock, madilim pa rin. Pero may araw na slowly. Makikita mo yung syudad. City doon. Tingnan mo. Diba? Puntahan natin yung may sakit na sa labas. Come on Roxy. Dada. What do you want for breakfast? Scrambled egg with cheese? Yeah. Okay, I'll do it, okay? Oh, look at the sun is out na, loves. Look at it, mga darling, no? And then, meron pa tayong snow din, no? Yung bundok is may snow pa rin, pero mag-melt yan. Right, honey? The snow will melt very soon. Especially if it's raining. Hi, guys! Good morning! Okay, 3. And then, 2 akin. Good morning. Kailangan may cheese. Magluto po tayo na. Hindi okay pakiramdam na. I'll wake you up when this ready. Masama po yung pakiramdam niya mga loves kasi meron siyang katrabaho kahapon. And yung katrabaho niya is may sakit. At yun, umuwi siya dahil hindi na kinaya ng katawan ng kasama niya. So ngayon, si Tami doon. And then pag uwi niya, masama din yung pakiramdam niya. And then dahil nagdala si Tami ng sakit, ako din, sumama din. Alam naman natin no, yung katawan natin kapag mayroong papasok na bakterya sa katawan natin. Malalaman talaga natin. Yung lalamunan ko, mafe-feel ko talaga mga labs na mayroon. And yan. So, sana lang talaga, sabi ko sa kanya, hindi talaga ako makaalis kung meron akong sakit. Hindi ako makaalis. Kasi, bakit kaya mag-travel? At saka parang hindi ka naman, dapat wala kang sakit, no? Kapag mag-travel, lalo na sa mga panahon ngayon. Yan. Init si Tami mga loves. Pilit na tulog siya. At hinawakan ko sobrang init niya. At ako naman sumakit ulo ko. Ay, problema talaga ito mga loves. Sa panahon kasi kapag ganitong mga time, talagang daming magkakasakit. Dahil sa weather. Kailangan ko nang umalis. Napakainin ko muna itong mga pusa. Punta na tayo sa tindahan. Si Tami andun sa ulan pala din mga loves. Nandun siya sa front Nag-ayos mo ng amo ang driveway. Hindi maayos na Tami na linis. Nag-ayos sila. Yung kapitbahay, ayos yung driveway nila mga loves. Hala, nag-ayos yung driveway nila. Anyway, so tara. Ayan, let's see if may sasakyan ba. Okay, wala, tara. Nandun si Tami sa aming new porch kasi nanigarilyo. Hay, ulan. Kung hindi pa siya kung hindi pa siya nagkasakit, hindi ako magbili ng chicken. Kaso kailangan niya nang kumain ng chicken soup. Pag paano kasi yan makatulong sa iba niya. Basta kapag mga sabaw-sabaw chicken soup ganon, makatulong sa iyo. May ice ngayon mga loves, black ice kasi delikado kapag may black ice kasi hindi mo siya makikita kasi black kasi din ang daan is black, so kaya hindi mo siya makikita talaga.
Mas lalong sumakit ano ko. Ay, si Tami mga darling, pagtingin ko sa trunk, may ano yung trunk. Yung chicken, buti na lang temperature lately is sobrang ginaw. Sus, kay kung mainit pa yung panahon, ang baho na ng trunk ni Tami, nakalimutan niya yung isang pack na chicken. Kalurky talaga Tara mga loves, tapos na ako dito. Pangalawang tindahan dito tayo sa Home Goods mga loves. Tara, samahan niyo ako. At yun mga loves, tignan nyo tong Home Goods. Ang ganda talaga dito magpunta, maglakwat siya kasi ang daming mga bilihin para sa bahay, mga fake mga bulaklak. Kung gusto mo talaga ng mga decoration sa bahay, dito mo siya makikita. At ang dami. Dito ko din nakikita yung aking vase na blue, yung nasa kusina. Ang ganda talaga ng mga gamit dito mga loves. Pero meron akong hinahanap dito, pero bago ako magpunta doon sa aisle kung saan ko pwedeng hanapin yung hinahanap ko, nagtingin-tingin muna ako dito kasi kailangan talagang titingnan itong mga paninda nila. Sobrang ganda. Kung merong pera, mga extra-extra, dito talaga dapat bibili ng mga pang dekorasyon sa bahay. O diba, tingnan nyo yan mga loves, ang ganda. Yung mga vase nila iba't ibang kulay, talagang ang ganda. Baho ag ilok baho kag ilok tong laki, grabe. Makalipong, grabe ang baho, umabot dito. Grabe ang baho ng kilikili. Lalaki ang baho. Tigo. Mga loves, so hanap tayo dito ng dito pala. Grabe yung amoy ng lalaking yan mga loves. Hindi ako maka move on kasi hanggang ngayon naglinger pa rin dito sa tindahan. Grabe yung amoy. So hanap tayo ng chocolate. Hopefully meron pa sila mga loves, yung chocolate na nakita ko. Kasi wala, natapos ng Christmas, no? So sana meron pa sila. Hanapin natin. Hanap tayo. Asan nga yun namin nakita Wala na yung chocolate, mga loves, na wala na yung nabili namin ni Adin. Wala na, tapos na kasi yung Christmas. Wala na, iba na yung bininta nila ngayon, no? Wala na. Kasayang naman. Hanap na lang tayo ng iba, be. Pretzels. Baka meron pa tayong makita. $10. Mahal naman ito. At ito siya, isa ito sa mga hinahanap ko mga loves, at ito na lang isa natira. So lumabas na ako at dalawa lang yung nabili ko. Buti na lang meron ako nakita, at least hindi ako nagsayang ng gas dito papunta, no? Uwi na tayo mga loves kasi kailangan ko pang magluto para sa ating mister. Kawawa naman tayo Sana bumalik agad ako dito para makabili ng mga chocolate. I cannot even hug I can't even hug you. hug you. I can't even hug my baby. Okay. What are you doing, love? Giving your food to the kids, huh? What should I eat? What do we have here? No, I don't want that. Hon, your probably bread is burnt. Look, please pay attention what you're doing because I don't want you to eat burnt.
cheese. So, ito na yung ating sabaw. Nilagyan ko na siya ng pasta. 8 minutes po itong pasta, mga loves. So, kailangan nating ng 8 minutes. Mag-vent tayo kasi po yung, yung smoke niya. So, nilagyan ko siya ng kulikot, mga loves, para mabango, look, oh. Pero itapon ko yan, bago ko ilagay yung spinach kasi mamaya hindi ko na yan makikita at baka makain ni Mister. Ang anghang pa naman yan. So yun. So yun, masarap talaga yung ganitong sabaw, mga loves, lalo na kapag may sakit ka, makakain talaga yan. Ang daming ginger din para maganda ang tiyan, maganda sa sakit sa tiyan ba. Kain tayo na, no? Kasi yun, kain. Ito yung sa akin. So, lagyan natin ng paminta. Pamintang durog. It's good, love. Ginger's life, ha? It's so good. Diba? Gustong-gusto ko yung loto ko. Sarap. This is good if there's a rice. No more rice, love. You don't cook me rice. How about Chinese rice? Why rice? Where is it? Where is it? Half shelf left side. White rice, mga darling. Do you want? This is good. Ilagay natin yung rice dito, mga loves. Yep. It's a Parmesan cheese soup. Pasta and rice, o diba? Saan ka maghanap niyan? Pasta and rice,